Pesos lang. Alay, magandang gabi, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa ating mga nabaha dyan, magandang gabi, umaga, tanghali. Anong sarap magtampisaw sa tubig kong baha, ulo hanggang paa, pagmasdan at basang-basa. Okay, shout out kay Margie. Marami ang nadadapa, kahit magkabungkol O sa lahat ng ali, ha? ay hindi Ali na. nadadala. Olegario pala. Olegario M. Baharto. Yan. Magandang gabi, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa lahat ng mga nabaha dyan, baha pa rin ba? Ay hindi nababasa. Okay, shout out pa rin po sa ating kagawad ng barangay. Soon. Lumusong siya Kagawad, sa tubig, Kenneth, ang Ibe, binti Manalo. ay nabasa. Lumusong siya sa tubig, ang binti ay nabasa. Ngunit ang di pa rin nababasa. Marami ang natutuwa kapag bumabaha. Tubig sa kalsada, lamuyan ang ginagawa. Ngunit sa lansangan, disgrasya ang nababala. Ay mahirap lang malubog pa sa baha. Lumusong siya sa tubig, ang hita ay nabasa. Lumusong siya sa tubig, ang hita ay nabasa. Lumusong siya sa tubig, ang hita ay nabasa. Ngunit ang di pa rin nababasa. Lumusong siya sa tubig, ang tiyan ay nabasa. Ayan, kukulik ko muna Lumusong siya yung sa tubig, ang ilaw, tiyan madilim. ay nabasa. Lumusong siya sa tubig, ang tiyan ay nabasa. Ang kanyang ngayon ay basang-basa. Ang bigas na binili ngayon ay basang-basa. Kapag nababasa, ikaw ay nakatutuwa. Ulong nanginginig ay parang tuka-tuka. Pagmasdan at kumakalog-kalog pa ang baba. Ang iyong mukha ay nakuputlang-putla. Ayan, sa likod ko, yan. Yan po sa likod ko is more water, more tubigs. More tubig po tayo sa mga baha dyan. Good day po sa inyo. Pa-share and follow. Share na lang po yung ating live. Yan. Kasama po natin si ang ating Anong sarap magtampisaw kagawad, paha, ulo hanggang paa, pagmasdan at Kenneth Ibe Manalos. Yan. Sa lahat po nagpaparamdam ng kagawad, yan. Magandang gabi sa inyo. Shouting ko po kayo. And then sa ating mga tumulong kanina dun sa Relief's Good, maraming salamat po sa fan site ng Sampaga. paang ay nabasa, ngunit ang Yan, tuwang-tuwa po yung mga hindi taga Northville, San Vicente, Apali, Pampanga, yung nagbigay ng Relief's Good dito sa Barangay San Vicente, Apali, Pampanga. ay nabasa. Okay, shoutout po natin si Boss John Sablan, Nad Sablan, yan po. Taga Barangay San Juan, Apali, Pampanga, Doña Asuncion. And then sa gusto nyo magpagawa ng mga sasakyan, gusto nyo magpagawa ng kahit anong sasakyan pa. Andyan po yung kanyang JD Zay Auto Shop. Diyan po sa Barangay San Juan, Apalit, Pampanga. Doña Asuncion. Kahit nakalampagin pa yan na sasakyan ay pwedeng magawa. Sa pamamagitan ng pintura. Yan, pamamagitan ng pintura magiging bago yan. And then sa mga mekanika at may mekaniko at mekanika. Yan. Lahat ng mga gamit niyan kayang-kayang baguhin lahat. Yan. Basa, Okay, magandang gabi sa inyong lahat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa lahat po na nabaha. ngayon ay basang-basa. Kapag nababasa, ikaw ay nakatutuwa. Ulong nanginginig ay parang tuka-tuka. Pagmasdan at kumakalog-kalog pa ang baba. Okay, shoutout po rin po tayo dyan sa barangay ng Santa Cruz, Macabebe, Pampanga. Chem Cruz Gomez, magandang gabi ni barangay San Vicente Pamurin ni Chem Cruz Gomez.
And then Diana Bernadette na sakto. Karen pong sakto. Saktong-sakto yan. Bernadette, karen pong saktong ayan. Basa, lumusong siya sa tubig, ang paa ay nabasa. Lumusong siya sa tubig, ang paa ay nabasa. Ngunit ang Ayan, lahat na nababasa dyan, magandang gabi, basa ang paa. Sa lahat pong nababasa dyan, hindi nawawala ang alipunga. ang sarap magtampisaw sa tubig kong baha. Ulo hanggang paa, pagmasdan at basang-basa. Sa kalsadang lubang marami ang nadadapa. Kahit magkabuko ay hindi nadadala. Lumusong siya sa tubig. Okay, salamat din po sa mga tumulong na barangay police ng mga barangay tanod. Thank you to all access pa naman. Sa lahat ng nagiging katuwang, yan, mga katuwang na barangay tanod na tumulong. At sa mga leader Purok, leader Sitio, maraming salamat po. Okay. Marilyn Radadam, good evening. Hirap na naman. Anong hirap na naman? Pa rin nababasa, Yan, sa lahat ng nalubugan dyan, bumabaha. Agas, Ana Marie, magandang gabi sa Barangay Sulipan, Apali, Pampanga. Ayan, nag-ingat-ingat po sa lahat ng mga tabing ilog, yan. Sa Barangay Aloli, Barangay Tabuyok, Barangay Kansinala, Barangay Sukad, at sa San Simon. Yan, sa lahat ng mga taga San Simon po dyan, mag-ingat po tayo sa tabing ilog dahil sa lahat ng flow ng water ay water. Okay, magandang gabi sa ating konsyal ng bayan, Doc Elias Jr. Mendoza Malapas. Kasi nga di pa umaapaw baha. Okay. Lahat kasi ng tubig ay dadaan sa Pampanga River. Ayan. Bigas na bin. Yan, sa Pampanga River po, yan. Nagmo-monitor po yung mga taga-munisipyo, ang mga MDRRMO. Yan, palakpakan po natin yung mga disaster. Okay, magandang gabi kay Carmina Magana. Yan, kung gusto nyo umorder ng mga pagkain, mga lutuin na tamad po kayong magluto, merienda. Ayan po ang aking kamag-anak si Carmina Magana dahil sa magana yung pagkain. Alright? At sa mga kabalenta mo, Ken, na sana pray mo lagi. Yan, tignan tamo. May sabay-sabay impanalangin. Ay nabasa, lumusong siya sa tubig, ang paa ay nabasa. Ngunit ang ay hindi nababasa. Lumusong siya sa tubig. O yan, lumusong sa tubig. Ang kanya hindi nababasa. Ngunit hindi pa rin nababasa. Ayan karen pong kabalenta mo, Ken, Maya Pabengi, this song for you. Karen kabalenta mo, Maya Pabengi, Kekongan. Shoutout po sa lahat sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, and Mindanao, pangsang Pilipinas. Once upon a time. Once upon a time in the Philippines, ang ayaw natin ang kalamidad sa ating baryo. At lalo na sa ating kabayanan, ayaw nating kalamidad at palaging problema. Wow, ang galing ng mga Pilipino, gumagawa ng dahilan para hindi malungkot, hindi ma-stress sa kanilang pamumuhay. Ayan ang ating kabayan na Pilipino. Yes! Yes! Ram pam pam panggare sampang genyo awni na rin kekatamo nangasipag, lalo na king gobyerno at sasaw lalo na rin NGO ang poreng makwalta. Yan sasahod na rin kekatamong kabaryo at kabalen, lalo na rin ang makwalta aw rin sasahod lang aw rin na rin kabalen, tamulin magana ka.
ing kalaguning kikatamo, pamiabe-abe, ring kabarentamo, awni, hindi na lang ayuda, sardinas, peles, at ating pang abyas, at inya pang kalakip apera, ing pamyera. Once upon a time in the Philippines, kikatamong kababayan, ketikim Pampanga, at sasaop na lang ting NGO tamo, at lalurat ang detang ating pang pera. Wow, ang galing ng naring kabalen tamong saop-saop para pin problema at tamo. Masulusyon niya yan dahil kang datang bagyo, di mabasa na egay at ngenilulog pa. Yes! Yes! Saop-saop tamo ing problema, reng makwatang ating pera, makasaop na lang. Mamyela pong abyas at mamyelang peles at mamyelang sardinas, karen kalulun. Yan sa saop na la, yan sa saop na laret ang mapera, ang poing gobyerno tamo. Nakalam mo saop, ikakatamo ngini, at nandin memyela po na saop ikakatamo. Ing santing na, ing ganakada, ren taong mapanyaw, nga pong ginuyang balang sukli, ing kayong gewayo, ing sinopan yung kabalenyo, aw ni nanong katulak, nakatanggap lang, abyas sardinas, tampong pang peles. Yes! Yan. Nakatakman na pong sardinas, nakatakman na pong abyas, nakatakman na pong peles. Yan, pasalamat la po rin tao may katanggap po kareta. Yan, salamat po katang sinaho po at may kapamilya po. Yan po kayong pamag-awos-awos tamo po bilang tao mo rin. Siyempre, akakit tamo ka rin kabalen tamo. Lalo pa mo, ya po, mito ko ng kweni kilugar rin. Asing akakit po talaga magkasakit. Masakit, lalo na po mo, elang makapagobra. Okay, shoutout tamo po kang Pas Mercado. Ang Carmina Magana, yan, magaling galing daw. Gift of God natin. Pasalamat mo, pag-share na mo po yung live. Yan, basta ingat po kayo lagi dyan. Yan, basta ingat po kayo lagi dyan from Isabela, yan, Marlin Radada. Yan, panibat po king Isabela. Shoutout ko po rin taga Makabebe, Pampanga, Makalbugla po, rin pamilya Manansala, Tamayo, Tolentino, ano pa rin kay Malyari, yan, de Malyari, den Garcia, de po king Kaduantete, yan, shoutout po kaya Makalbug mo rin. At kaya po king San Simon, yan, rin classmate ko king Pampanga Central High School, Tulawok, yan, din San Pedro, San Jose, Santa Cruz, king San Simon, din maging kaklase ko po king San Simon. Then po maging kaklase po king Colganti, maging kaklase ko po king Balukok, Alantipe, kalaw na rin maging kaklase ko. Okay, maya pabengi po kay Kongan, yan. At shoutout yo po retang kaya kung kaluguran na po milimbog na la. Yaman-yaman po kasi tang makaragol puso mo rin garetang na panside na ning barangay Sampaga. Yan, may kasao pula po. At den kang kaluguran tamo kin okay, karen po Manal B po kanya na po kaya be tayo po maging kagawad o kagawad tamo. So na kining datang alalan Kenneth Ibe Manalo. Yan. Cover speech. Sound check, Kapampangan song. Salamat kay kayo po at ngini akanta ko dahil king puso ding tao puro lang pasalamat lalo na king miglalang king yato tutukol yan, pasalamat tamuking ginu at dininan tamong pwesto at dininan tamong pamibiyebye keding yatong misapla akakit tamu ing saya
Akakita mo'y problema, lalo na po't ang ating kalamidad at manalig manaus kaya. O Diyos ko, patukunan muning kalamidad. At sana umupa na, at sana ala ng datang nanumang kalamidad king bansaming Pilipinas. At suportan nyo po sana dening manungkulan mi inanyong sikan para miras lang ke kami. Salamat, kareng manungkulan. At ngeni, malapit na naman ing halalan pang barangay. Nung ika maging kapitan ka o kaya'y maging kagawad. At ngeni, kailangan da ka reng taong memaryo. Ipakit mo na tunay kang manungkulan king barangay. Mo'y tang palaging post, mo palagi kitang media. Kung nano ingasawop mo at yuking puso mo, nya dapat malawot pa ingalalan na dadatang nyangini. Kailangan da ka ding kabaryo. Hanggang ala ka pang pera, hanggang ala ka pang ibigin, basta't maglista ka mo, karetang tawagin baryo mo. At ibigin may karetang makwaltang ating pera. Panyad mo lang sa updetang mangailangan. Ikaping tunedang kailangan na bilang maging kapitan o maging kagawad. Suportan mula rin kekang kabarangay. O yan, yapin po yung sabihan dapay niya ni masakit diling manungkulan. Thanks for watching. Yan, masakit po diling talaga yung manungkulan. Manungkulan talaga masakit yan dili. O ang ating kalamidad, ating problema, agad na sabihan ding manungkulan. Nyangin niya, malagad yan mo po yung ating kalamidad, malagad mo po yung ating makanini yan. Kasi pag makainan po yung milyari, kailangan daw pantunan din nga manungkulan. O ang ala ng baha, ala ng kalamidad, hanggang painawa kayong mupupeti. Pero ini at sa panahon na ning kailangan da ding may Mario. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit. Kasi nga ding aliwa kasi sabi rapin ka na ako, Brad, mag-post pasambit mo na mo kareng anong kulan o tatagal o ano pa man. Nangyayin kung ating kang pusong gobyerno, anak. May Mayday sale sa Shopee. Ating kang pusong gobyerno, ating kang pusong bisa kang manungkulan. Ayan, subukan mo. Discount ba? Ayan, kanyan da ka kailangan din tao. Nyaking kay puro lang paramdam. Diba? Okay, Faith, Love, Hope, magandang gabi. Chito Gonzales, magandang gabi. Ayan, magandang gabi sa lahat ng pa-share na lang po ang live. Magandang gabi sa Barangay Sampaloc, Florencia. Ayan, sa mga pamilya Yutok, ayan, sa pamilya Yutok sa Colgante. Ayan, sa Obladang. Pasong. Para sa mga humahabol yan, ha? Kanyaman na pinitang tatagal kang maging kapitan. At dati kang kapitan, at ngeni kailangan dakating barangay. Aunina, ring manungkulan, at sasawip lakit ka. Tutulang,
kang sasahog. Kagawad, kapitan at karedipan, at lalo ka rin tatagal. Akakita mo karelang puso, puso lang ka rin may Mario. Akakita mo'y tangganak ka at lubog. Akakita mo itang gawa na emukuruking salita. Mas may nyaman pa'y itang dakal kang gawa kesa naman dakal kang nganga. Akakita mo niyan puro plataforma at sana puro namo forma. Kanyaman, king barangay, barangay kailangan daka. Lalo na nginipin dakal lang manyag, manyag lang sa ukita. Asakit win ing manungkulan. Bakit po masakit ang manungkulan? Para ditang sisi at tsuke ka, megkamali ka mo metong. Nyaring matadering ka barangay tamo, eko masyadong magsisikarelo. Minsan po kanu ating mekramo, bakit kanu iyak kanu emetinan? Kaya ka rin pong madidinan, eko po magdoble-doble. Sana naman din po kakaisipan nyo po retang mangailangang pang-aliwa. Kumakamo, eka magdoble-doble. Karetang pumangyad pong ayuda. May kakain na ako na naman, accepted na ako na naman nandin. Kinangwaya po adwa atlo. Pakanyan po naman ka rin mangyad ayuda. Good day for a date. Atin na pumani ayuda, burida pa, kunandangan. Nasa na po rata pong mangyad pong ayuda. May na pong ayuda. O may katanggap ayuda. May katanggap na kapin eh. Uning nga, megbalik na naman. Kaya rin megbalik. Kaya rin megbalik at hindi naman bibit-bitan. Nabin na, hey, may manandin. Adwaning ikwa mo, kamarine kayo yan. Oretang aliwa kayo nalang midasnan. Okay, magandang gabi sa Barangay Sampaloc, Pamilya Yutok Junior. Yan, Purok Puno, Barangay Sampaloc. Papa Nyor, Junior Yutok. Okay, magandang gabi sa lahat po. Wag sana yung sambit ko po ngayon. Wag sana maging matakaw yung humingi ng relief. Kung ang relief natin ay tagi isa lang yung kunin nyo. Huwag kayong kumuha ng 2, 3. Kahit mayroon kayong kadikit na nagbibigay dyan sa barangay o sa settlement o saan pa man bigayan. Huwag naman kayong maging masaklaw sa mata. Intindihin nyo po yung mga iba hindi na natitirhan. Pag mayroon na sobra, nakita nyo sobra na nandyan sa nakita nyo may sobra, dito kayo bumalik. Hintayin nyo muna matapos muna mabigyan silang lahat. Kaya yung napansin kanina yung iba hindi po nabigyan ng relief's good. Ayan po, tamahan, wag magagalit. Dito pong mata ko, dito pong mata ko kayong makingikimpilan, dapat ako mata ko. Intindihan nyo po ratang kaya, dito pong ipapamitinan. Okay, this song, oras na. Para kaya kayo, hanggang oras na. Parang kaluguran, kabalit. Apalit, ay lapit, kaya di Pampanga. May bulong dinggin mo, kihip ng ating panahon. May sigaw dinggin mo, at ubos na ang oras mo.
na magpasya kung saan ka pupunta. Oras na, pasyar na lang po, mag-iba ka ng landas. Tara na, keng masala, eng takot mo, at sumuging isip mo. Tama na, eng kekang pag-aalinglangan, eng takot mo, at sumuging isip mo. Eng tapang mangyad kaking Ginoo, at ing isip mo maguguluyan. Ing problema idalangin me, ing Diyos tamo mayupaya. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-aalinglangan, ang takot ay nasa isip lamang. Tingin mo, damhin mo ang landas ng puso mo. Oras na, magbuo ka ng pasya. Tara na, king masalang kaisipan, ing takot mo, at sumubing keka. Tugnang na, ing kekang alinglangan, ing takot mo, at sumubing keka. Takot mo, ipanalangin, kingapong Ginoo. Ayaning takot mo hanapin. Pinsan, galing mo talaga. YouTube Premium is ad-free. Okay, dakal pong salamat kini po dating Video downloads. ayan, So, you can watch dating konsyal, dating kagawad naning barangay Sampaloc. Happy po ni dating masipag ya po yan na maging kagawad. Kini former kagawad naning barangay Sampaloc, Kapalip, Pampanga. Yan po yung pagkalalagay po, Junior Yutok. Yung sweldo na po ata 150 pesos, so 300 pesos, so 1,000 niya yung bulan. Pero yun na, apansin ko po kaya si Aline Canubisan tagal. Ayan. Okay, Chief Iben ng Barangay San Vicente, Apali, Pampanga, Maya Pabengi po, Katkaurasan, Jeneline Ann Cortez. Yan, magandang gabi po. Hello po, pa-share na lang po. Jeneline Ann Cortez. Ayan, karen pong pinsan, galing mo talaga. Yan, pakishare na lang po, kagawad, maging former kagawad, Junior Yutok ng Barangay Sampaloc, Marilyn Dadadaning Isabela. Okay, karen pong datang pang hanapin, datang pa. Okay, ni Index Song, magkumot-kumot ko pa. Yan, kata mahiling magkumot. Marimlakan yan. Oh, yan o. Magkumot-kumot lang o. Hanggang baha. Ginan may ulas. Hanggang babagyo pa. Medyo madimla-dimla. Atin yang hangin at uran itang bagyuta.
kanya mananapin, ating kang kasiping, itang kekang kalukuran, kekang sinta mo. Potang marimlaya, itang kekang sinta, kailangan mengdinan, armulas, kekang kasiping, atin yang kumot-kumot, etang bandang lalang, at lalo na potang kauran, as ng karimla. Dinan meng kumot, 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 ketang babona, imya mag-ulas ka kakung kaluguran. Kanya mananing, may kamali yun, kanya manapin, ating kang kaulasan at kakaulan. Kanya mana ating kakaulan, lalo nga't mumuran at medyo mahangin pa. Ketang baryo, ayan, lilina ako tuloy. O yan, thank you very much. Yan, may kadinan akong kumot-kumot. Niyabisan ng kumot-kumot. Ayan, paninan tayo po Ben David. Ben David, nung orne po kaya Ben David. Ben David! Ay, tana. Alti na po Ben David. O Diyos ko, salamat ken Diyos. May sana po inguran. Na sana tuloy-tuloy na po inguran. Ayan na po, shoutout tayo po 5-9. Shoutout naman po Boss Idol. Ayan po niya, Ben David, maya pabingi po, hanapin, kanya mana abe, o teme padinan ulam yung siping mong bali, o taragulayang ulam. Ayan, kanya maning kape-kape kanyang kabang marinda. Ayan, kanya po ni Janet Santos Gibara, I love you all. Ayan, I love you all yan. Alabang mangantakin. Okay, Jeneline N. Cortez, yan, sana. Magandang gabi po sa inyong lahat. At kareta pong manalbi, kung ating ko pong aliwang request. Ayan, po tati kong kintang aring-king-king-king-king. Aring-king-king-king-king, hanapin. Po tati ko itong ko pong bisang pakanta. Ay, Diyos ko, ko po. Mengang ko po ngayon. Shoutout kayo. Okay, shoutout kayo po pala itang memye pun talapia kanako. Eko po expected na nandi po nga bak hamaranon, biglat kayo po din pasbol kung ngayon at inabutan na ako pong tilapia, kulang lang pong meto ang kilo pong kapit na. Yung sinabi na, Boss, Idol, albenda ka, maswelo ko ruguke ka dahil inimoy nga ibiye kong ruguke ka. Dininana ko tilapia na makinalapat. Napasalamat ko rugu kaya. Thank you very much katang memye tilapia. Thank you. Pasasalamatan na ka ma. Nang makanano pa mo rin na. Ating pa mo rin matutula ka na ako. At nakalam mo rin na mga sumisyon. Ben David. I-Ben David naman. Mga sumisyon no kaya. Okay, ngayon, kintutuki ko pong kanta para ka rin habang mabibiye ka, hanapin. Habang ako'y nabubuhay, habang mabibiye ka, this song dedicated to all karetang ating kaluguran. Ng konti sa tao. Masarap sa Yan, kareta pong ating kaluguran, ne. This song, habang ako'y nabubuhay, para kaya kayo po. Okay, ayan. Totoy Balat, ika na. Alright, yan. Mira siya mo rin ka na ako. Alright, magandang gabi. Thank you, Ben David. Ayan, po tayo i-kitchay naman ni magsalita po tayo. Kitchay! Habang ako'y nabubuhay, this song to all of you. Lagi na lang sa isip mga
sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Wala hangganan ang saya, detang sinumpatan pengako na itamong adwa kapilan man ing lugod mo kanako yang bibye saya king piyeko. Ikamu yang likuran ko, ikamu king puso ko, ikamu yang likuran ko, abang niya ko mabibye ko, wag yun na linawot ka, wag yung pang bumyepa, wag yung kalingwanda ka, abang niya ko mabibye pa. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko, mga sumpaang pangako na itamong adwa kapilan man ing lugod mo kanako yang bibye saya king piyeko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Yan, habang mabibingke kang sinta, habang mabibingke kang asawa, habang nabubuhay pa yung kaluguran mo, huwag mo silang mawawala sa piling mo. All families, kaluguran, kapag-over, at kabalin, at kababayang Pilipino, habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Okay, yan. Thank you sa lahat po natin na kabayan, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa ating mga OFW. Dakal pong salamat. Yan, dakal pong salamat. Kareng kaluguran tamo na maging dalan. Na maging dalan la rin kaluguran tamo dahil kay makinggan baki. At nakapasalamatan ko po natang mag-send at mag-share, mag-likes, mag-puso,
At sana po pwede naman share ya po yung akong live at yung na akong YouTube channel Totoy Balat. Subscribe na ko po and follow my YouTube channel. And my page also is Totoy Balat on TV channel. Ayan. Nanoy kami itong yan. Salamat po kay Kongan. This song, pasasalamat ko sa inyo. Mag-Vicks inhaler. Ayan, aawitin ko at babanggitin ko at banggitan ko po rin lagyuyo, tunggal-tunggal. Ayan, ini salamat po kay kayo. Kaya po manalpe. At ini katang ini. Salamat kay kayo. Kaya manalpe. Baliktad na kayo. Salamat. Thank you for everything. Gusto mo kuman o hindi, salamat. Salamat sa inyo, kababayan ko. Narito kayo sa life ko. Totoy Balat naning apali. Dahil sa papanood mo sa akin. Salamat, thank you. Ikaw ang tunay kong followers. Followers daw. Tunay na kaibigan sa Facebook. Maririn Redada at Janet Santos Guevara. 5-9 salamat sa'yo. Daghang salamat Paz Mercado, Carmina Magana, maraming salamat. Agas Ana Marie, thank you very much. Diana Bernadette, Jan Sablan, thank you. Kenneth Ibe Manalo, thank you Kagawad. At Kagawad Chem Cruz Gomez, to everything, thank you sa Mayor ng Apalit, Pampanga, Mayor Jun Tatango. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Nakikita ko lang sa inyo ang panonood mo. Salamat din sa nagbigay ng Reliefs Good. Pansay ng Sampaga, salamat sa'yo. Salamat sa'yo, kaibigan ko. Thank you. Daghang salamat. Lakal pong salamat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you everything. Hanggang dito lang po live natin.